Hello everyone, good afternoon. This is your teacher, Bernard Chavez. I'll be here to teach you how to submit outputs sa Google Classroom. So first, you need to go, na kay output, imo na nasuwat sa paper. That's because dili ka makahimo og document sa WPS or sa Google Docs or sa Microsoft Word kay wala lagi ka ana because cellphone ray magigamit. But actually pwede na siya. But since mao ni ang pinaka first option gyud mao ni atong buhaton. So you're going to take pictures of your work para i-pass. So maadto kag camera. Ito ni mong camera na radayon. So this one here, I made sure nga flat ang surface unya sakto ang lighting. Okay? Because also ang angle sad sa akong gitake kay ibabaw gyud. Wa ko ni take nga ri paubos or wa ko ni take nga ri. Also because dapat ningon ko ganina sakto ang lighting kay kung sayop ang angle nimo panglitan ani awa na shadow. So dapat well lit gyud ang lugar nga imong taken of pictures kay kung create kag shadow mas lisod na ko basahon inyong output. Next is dapat mo-follow mo sa format sa pangan. No na ang format sa pangan, grade and section, subject, advisor, or type of test. So, dapat di gina ninyo kalimtan. Kung naka-noticean mo, gamay akong agi. Okay, mag-listen ko dako. So, akong buhaton is, i-zoom in yun din ako, literal akong camera, ipadoon ako sa papel. Dili ko kang pinch-pinch sa screen, zoom in din na siya. So, zoom in na ta, make sure nga, ma-occupy tanan ang frame sa screen, and then, by the time nga na-occupy na tanan, or feel ninyo, maunag yun yung pinaka-the best nga angle, o kuha, imong i-press ang screen para mo-focus siya. I-focus niya, steady your hands, and then take the picture. Okay? Oops. Wait. Okay. Timing sa kayo. Nilupad. Okay. So, take the picture. Okay. So, ano na siya. After that, ready na yung output. Mato na ka sa imong Google Classroom. Pag ito ni mo sa imong Google Classroom, here, kani siya, by the way, nakaset ni siya og student account. Naghimo ko akong account nga kanang student ko. Kailangan mag-view ang student o ang teacher. So, sample, na ako ipasa, let's say, sa ESP. Okay, arita sa, mag-uban ESP nga rin. Arita sa Sintadeos. Muadto mo sa classwork, ito yung classwork, narada yun. Module 2, week 1. Okay? So, maunang title, and then ay duha ka things nga rasod sa module 0 di ay week 1. Ang module 0 output o ang actual nga material sa module. So you go sa module output, and then there's 100 points. Then naisuwat nga, please take a proper picture of your work or attach a document here. Dayon, ari din mo nga rin, mo nang i-up, then naisuwat, add attachment. Dayon, asam to nimo naka sa file, or pwede ka from there mo take yung picture, but kung na picture na nimo daan ato na ka sa file, gumawa mo sa file ato ba karon sa images. Okay, imong pangitaon o nara, right? So imo nang pisliton, pwede ka mo attach og daghan actually. Okay, so iyan ang gi-upload sa classroom. So, waiting, nara. Ano na siya. Okay? Atong testingan ang mag-take ta og pictures. So, sample, mauni ang ikaduha na ko nga papel, kay duha lagi ka output. Okay? So, add attachment, and then take a photo. Then, from there, nasag ka. And then, dara, na-focus na. Then, take another snap. Iyan ang idiretso og upload nito. After the next thing you need to do is do hand in.
Okay? Kani hand in. Okay? But wait, there's more. Sample, nakahimo ka og document yun. Naghimo ka para answer nimo dili picture sa papel because you have the ability to make documents kay na may laptop or na may cellphone, kaya ninyo i-type sa cellphone at mo sa add attachment, narada yun. Okay? Pwede ka nga rin sa file or pwede gini mo manumanuhon og himo. Kaya naka-install mo ko Google Docs nga rin sa akong cellphone. Okay? Pwede ra gyud. Okay? Mas sayon i-check ang documents compared sa picture. But kung wala na gyud mo lang paagi, picture na lang. Okay? Then, mo add ko nga rin private comment. Sir, this is my output for module 0. Okay? So, ana. And then, what's the next thing you need to do is, what? You need to press hand in. Then, it will ask you hand in your work. Two attachments will be submitted for okay. So, confirm, hand in. Hand in mo, nananangad to, bukit sa inyong teacher. But oops, naman nakalimutan usa pagit nga picture. So, what you do? You unsubmit and then you add more pictures kung naman nakalimutan. Okay? But so far, maura na siya. Okay? Ato lang testingan. Unsubmit. And then unsubmit. Right? So, mubalik ka. Ito mura ni sag undo ba? Okay? Ato sang add ng attachment. Kaya let's say, naana sa ko'y document. Na ko'y document nga, unsa man, nga, na ko'y document nga, Word. Okay? Wait. Murag wala ko. Anyway, magdami lang ta. Ana, awa mo. Open is yung document. Lugay lang. I don't know why. Here. There. Awa. Open. Document. And then, mag-write na din ko. Okay? Ana. Okay? Activity 1. Number 1, A. Number 2, B. Number 3, C. Number 4, A. Ana, okay? Diba? Kaya ra. Then you press the check. And then man, guman, ana, what do you do? You do that. Kanya na ra. Okay? Mana na yun? GG. Hand in kabalik. Resubmit. Mana ay mo module 0. Ato na ka sa module 2 or module 1. O, naam ni module 1 nga rin. O, aring sa kag module 1. Ay, waday na ko gipost. So, anargin na siya ka-easy. Okay? So, if you have any other questions or if you have any requests, you can comment or message me so that, I can make a tutorial for you. So, this is, by the way, the cell phone version of Google Classroom. Okay, everyone have a nice day and you all take care. Stay safe. Bye-bye.